2, 3, come on! Ngayon sa kalsada at bibili po kami ng chicken, neck chicken. Tara, samahan nyo kami. Sa lahat, kailangan pong magmas para hindi po tayo mahuli. Nasaan ako sa amin? Ayun. Oy, nagtaklob siya, baka mainitan. Let's go! Hipag ko kundi magkilo na magkilo. Ano kasi? Sayang po. Nakunti wala. So kami sa aming bahay, lulutuin na po namin ang binili naming manok. Dahil walang sibuyas, bawang lang. Wala sibuyas? Yes. Mama! Wala po sibuyas, bawang lang. Templado mo. Templado. Lagay ko. Nilak mo? Ito yung